Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's episode, isang matinding kainan session na naman ito guys. Kasi yung inihanda ko ngayon ay MCDO mukbang. So bago ang lahat guys, shout out muna tayo sa mga nag-request nito. Si Mukbang with JD nag-request siya ng MCDO secret menu. Kaya ayan na po yung request niyo po. Tapos si Live Gaming, sabi niya sa comment na gustong gusto niya daw yung double McChicken ng McDo. So ayan na po, sir. So at syempre guys, mayroon din tayong milk tea classic. So ang nag-request nito si Ana Joy Singchongko. So ayan na po yung mga request niyo. Maraming salamat po sa nag-request. So syempre guys, mayroon din tayong chicken nuggets, rice, chicken ala king, spaghetti, spicy chicken, french fries, at yung bagong item product ng McDo, yung rice bowl. So ito yung chicken katsu at saka yung one piece pepper mushroom. So ayan guys, one piece pepper mushroom steak yung pala yung tawag niya. So ayan na guys, lahat guys yung nabili ko, alas lahat ng item ng McDo guys, binili ko na para maihain ko sa mesa guys. So hindi ko na patatagalin to guys kasi medyo gutom na din ako. So mga hindi pa kumakain dyan guys, saluhan nyo po ako. Kain na po tayo. So ito yung chicken na king guys. Sarap nito guys. So ayan guys. Vamos tayo. Masarap tong chicken na king guys dahil sa sauce. Ito yung rice guys. Yan. Mga hindi pa kumakain dyan, kain na po tayo. Saluhan nyo po ako guys. Yung burger natin ang lalaki. Masyadong hibit no. Sarap ng chicken ala king guys. Ito yung chicken nila na spicy. Crispy siya guys, tapos mayroong spicy. Kita nyo naman yung kulay ng chicken, medyo mapula siya. First time ko lang ito natikman guys, yung spicy chicken nila.
Ang sarap din naman. Dito naman tayo guys. Chicken nuggets. Yung nuggets naman nila guys. Para sa akin, parang normal na nuggets eh. Yung mabibili mo sa mga mall. Sarap siya dahil sa sauce. Kaya yung may ibang mayroon siyang sauce. Masarap yung nuggets nila. Try naman natin to guys. Chicken katsu. So ayan guys. Yung chicken katsu. Yan. So mayroon ba lang itong kasama isa. Ano kaya to? Egg ata. Egg guys. Mayroon diyang egg. Ayan po. Kain mo tayo. Meron diyang ito yung chicken. Tapos yung may egg. Tingin ko sobrang heavy ng mga orders natin ngayon. Iwan ko lang kung maubos ko ito lahat. Kahit na siguro gano'n ka kagutom, mahirapan maubos ito, ang dami. Ito naman guys, para lang ding chicken na alaking pero naiba lang yung sauce. Tapos nilagyan na nila ng egg. Ayan na yun guys, yung small niya. Ito naman, titikman natin. Yan. Masarap din siya. Ito, burger patty lang to eh. Tapos mayroong sauce. Pero sumarap siya dahil sa lagyan nila ng mushroom. Tsaka yung pepper. Sulit-sulit na din to. Kasi kung bibili ka ng isa nito, magbusog ka na eh. Kaya tinatawag niya itong solid rice bowl. Kasi mayroon ng rice. Saka mayroon ng ulam. Kanina pala guys, yung bumili ako doon sa McDo kanina. First time kong gumamit yung automated na mayroon na silang parang computer touchscreen na. Pindot lang doon kung anong order mo tapos mayroong lalabas na resibo. Ayan, first time ko na try yan dito sa Cebu guys.
Kita ko ang daming tao tapos doon sila sa machine na nag-order. Ang input ng mga order lang. Grabe, ang high-tech na talaga guys. Ito namang spaghetti guys. I-mix ko lang muna, sandali. Tipot lang kayo dyan. Ayan, ito na guys. Kita nyo naman siguro dyan. Yung spaghetti na guys, okay rin, masarap din. Pero nasanay kasi ako sa spaghetti ng JOLLIBEE ba. Hindi kasi ako masyadong bibili ng McDo kasi malayo eh. Malayo dito sa amin ba. JOLLIBEE malapit lang. Yung itong milk tea yun guys, first time ko itong makatikin ng milk tea ng McDo. Ito yung milk tea classic. Okay na naman siya. Pero parang mayroong Coke something. So ayan na guys. Titikman ko na yung ito. Yung double McChicken ng McDo. Grabe ito guys. Ang heavy ng burger na ito. Kasi kita nyo naman guys, mayroong dalawang pinatong ng chicken. Pag nakaubos na isa nito, siguradong busog ka na eh. Masarap din naman siya guys. Dahil sa meat niya guys. Yan, masyado siyang heavy. Pero na, kapag dalawa nang inubos mo ito, maumay ka na talaga. Ito naman guys, yung
Double na Big Mac. Grabe to guys. Meron ba yung cheese? Yan. So, merong dalawang nakapatong. Yan. Sabi, ang laki. Ito yung mga burger guys na kahit isang tao nahirapan ubusin. Grabe. Grabe guys, nakakaumay talaga siya guys. Hirapan akong ubusin to guys. Wala pa ako nakain ibang pagkain ah. Grabe to. Kita ko siya, lucky ba? Tapos hindi ko pa natikman to, ngayon ko lang natikman. Sarap siya. Dami nilagay ng kung ano-ano. Tapos mayroong cheese. Mayroong patty. Bilis kasi umay sa burger. Tikman ko na lahat guys. So far hindi ako nagsisi sa mga lasa nila. Masarap talaga siya. Fast food kasi mabilis kang mabusog sa mga product nila. May mga item na kaya nito, busugan na isang bilihan mo lang. Sulit na sulit naman talaga guys. Ito lang french fries guys, yung di ko pala natikman to. Sa french fries naman guys, para sa akin masarap yung french fries ng McDo. Hanggang dito lang ako guys. Grabe, nabusog na talaga ako. Hindi ko kayang ubusin to. Kaya ubusin ko lang to na off cam. So maraming salamat po sa panonood nyo guys. At suporta niyo.
Tapos kung mayroon kayong suggestion pa sa next mukbang ko, comment lang po dyan sa baba. Maraming salamat po sa panonood. Bye for now and see you for my next mukbang session.